Ang Suzuki motorcycle ang pinaka-durable, fuel efficient at overall value ay talaga namang sulit. Yan po ang ating update sa inyo. Suzuki motorcycle, price update 2025. At kung may balak kayong maglabas mga idol, ano pang gagawin ninyo? Mag-send message kayo sa ating Facebook page, Boyat Salabari, at tutulungan natin kayo at i-endorse dito sa ating kaibigan na dealer. Yan nga pong Guanzon. Again mga idols, ang bagong Suzuki Gixxer SF15, isa sa pinakasikat at trending model ng Suzuki Motorcycle Philippines, ay available at mabibili mo sa presyo na 114,900. Ang ating namang installment, minimum down payment 12,000 plus LTO, total cash out 13,000 plus at 3 is to pay 5,700. Meron pa tayong rebate ng 200 pesos kung maaga kang magbayad. Mga idols, ang color na available para sa ating Gixxer SF155, ang color choices natin, metallic Triton Blue at glass sparkler black. At ang highlight naman ang mga specs and features ng Gixxer SF155. Pagdating sa kanyang mga headlight at taillight, yan po yung LED. Meron tong sports touring handlebar, fully digital instrument display, meron tayong 7-step adjustable wheel suspension, longer wheelbase, kaya talagang mas higher ground clearance, at hindi lang yan, big bike looks mga idol, ano. Sa atin namang engine, yan po ay 155cc, 2 valves, air-cooled, fuel injected, at 5-speed manual transmission. Mga idols, ito pong kagandahan dito, yung suspension niyan, talagang suabe din. Next model naman, syempre kung meron tayong sports category, meron tayong naked naman, with SRP, 104,900. Down payment natin, 10,000 minimum. Additional nating LTO, total cash out, 11,800. 3 to pay, 5,000 plus. At rebate na 200 pesos. Mga idols, ito pong ating Gixxer 155 Naked. Ito po yung nagamit na nga natin at talagang super sulit ang model na to. Siyempre, Japan quality. Fuel capacity nito, 12 liters at 53 km per liter naman ang fuel consumption. LCD display din ito. At nakaganda rin ang kanyang seat height, 795mm. Magaan din to mga idols. Meron tong total weight, 140 kilograms. Same engine type ng Suzuki Gixxer SF155. At syempre mga idol, pagdating naman po sa kanyang pinaka-chassis, ang ganda ng suspension nito. Large diameter yung kanyang front suspension. Monoshock sa likuran, 7-step adjustable. At 17-inch ang kanyang mga tires. And kung nahanap po naman adventure touring bike, ito ang pinaka-the best from Suzuki V-Strom 250 SX with SRP 229,000 pesos. Down payment natin minimum 30K plus LTO. Total cash out 31,800. 3 to pay 10,000 plus at rebate 200. Minus itong ating V-Strom 250. Meron din isang kulay ito. Champion Yellow naman. At syempre napakaganda rin dahil meron itong dual channel ABS at ang forma ng kanyang big-like front fairing. Plus napakalaki din ng kanyang diameter sa large front fork natin. Midas LED rin ang lights ito from headlight at taillight. At ang ating makina, 250cc, 4-stroke, single cylinder, 4 valves. Oil cooling na rin yan at meron ding Suzuki Eco Performance Engine. O diba, astig. Yan po ang ating V-Strom 250 SX mga idol. Kung kurso natin na yan, pwede kayo mapaglabas ito, black or yellow color. Again, mag-PM lang kayo at mag-send message sa ating Facebook page, Boyat Salabaria. We will assist and help you na makakuha niyan. Next model naman natin, siyempre ang pinakasikat na model ng Suzuki sa Pilipinas, Raider R 150. Meron tayong carburetor type with SRP naman ng 108,900 at down payment 7,500 plus LTO, total cash out 9,300, 3 to pay 5,000 plus at rebate na 200 pesos. At ang highlight naman ito, siyempre yung kanyang very stylish na blue lens headlight natin dito. Large diameter din yung kanyang braking system, yung ating front brake at meron ditong 40-meter funnel. And pagdating naman sa kanyang reliable engine, 147.3cc ang kanyang total displacement, 4-stroke, single cylinder, double overhead camshaft, 4 valves at meron tong 6-speed transmission. Mga idols, ito po ay naka-carburetor type ang fuel system natin. Next model naman, meron din tayong fuel injected engine. Ito po ay may presyo naman ng 121,900, minimum down 9,000, additional na LTO, total cash out 10,800 at 3 to pay naman 6,216 na rebate natin 200 pesos. Mga idol, pwede na kayo mag-apply nito. At ang highlight naman ng engine nito, syempre yan din po ay total displacement, 147.3cc single cylinder, 4 valves at liquid cool naman ang kanyang cooling system. Plus may 6-speed manual transmission. Instrument display nito ay naka-fully digital na rin at meron itong shutter lock for added safety
ng ating motorsiklo. 4 liters naman ang kanyang fuel capacity at 50 km per liter naman ang kanyang fuel consumption. Matipid, di ba mga idols? And next naman ang ating Smash carburetor type. Ito po mga idols, ang ganda ng kanyang color combination with SRP ng ating drum brake or spoke. Yan po ay may total SRP 63,400. Down payment natin all in 4,300 at trees to pay 3,544. Aba, matipid din to sa gas consumption mga idols. 4.5 liter naman ang gas liters nito. At syempre mga idols, maporma din ang kanyang analog display with capacity rin ng kanyang pinaka-storage box 7.6 liters at meron din tong shutter key ang ating pinakasusian. Mga idols, ang presyo naman ng Dis and Mags ay 68,400 pesos. Total cost of din 4,300. Kaya mga idols, dalawang variant yan. Again, meron din tayong Smash, fuel injected na may spokes and drum brake. Ang SRP 67,400. Down payment natin all in 4,300 kasama ng LTO. 3 to pay 3,750 at rebate naman natin 200 pesos. Fuel injected na ang kanyang engine type mga idols kaya mas matipid sa gas consumption. Ang total consumption niya ay 68 km per liter at ang kanyang fuel tank ay may capacity na 3.7 liters. Ang bigat naman ito ay 94 kilograms. Mga idols, perfecto pang daily service. Meron din tayong Dis and Mags version na may presyo naman 72,400. All-in down payment for 8 naman ito. Yan po ang ating pinaka-fuel injected Smash ano. At next model naman natin from SkyDrive Sport version. Ito naman po, napaka-sporty ng headlight design. May presyo ito ng 72,900. Ang ating all-in down payment 4,300. 3 to pay 3,981 at rebate na 200 pesos. Mga idols, pwede na kayo mag-apply kung gusto nyo. Meron tayong middle floorboard, added cargo space. Siyempre pa, meron din itong dual front inner pocket. Ano, ang ganda niyan. At meron din itong anti-theft shutter key. Plus, napaka-sporty ng ating instrument panel. Analog yan. At very sporty rin ng decals. Yan po ang ating SkyDrive Sport version. At kung gusto nyo parang dual sport ang dating yan, ano, pwede rin tayo dito sa SkyDrive Crossover. With SRP naman na 73,900. All-in down payment naman ito 4,300. 2 years to pay, 5,000 plus, at 3 years naman, 4,084 pesos, rebate 200. Aba mga idols, itong model na to, naka-tubeless na at semi-black yung pattern ng kanyang tires. Di ba mga idols? At fully digital ang kanya namang instrument panel. So mas ahead to kaysa dun sa ating sport version. Ano? At ang kanyang handlebar, naked type, sport touring style. Ano? Plus, colored pa yung ating mga brake caliper at suspension, kulay red yan. Kaya visible talaga at kitang-kita. Ang forma rin ng kanyang headlight design mga idols. Yan po ang ating crossover. Aba mga idols, pwede sa inyo to pang daily service, pang commute ninyo, no, matipid sa gas consumption. And syempre, ang pinaka-famous scooter ng Suzuki Motorcycle Philippines, walang iba, kanilang Burgman Street. Ito talagang panalo to. Candy red color, ang ganda, di ba? With SRP naman ito, 83,400. Down payment all in, 5,300. At 2 years to pay, 5,000 plus. 3 years naman, 4,520. Again, mga idols, napakatipid sa gas ito. 54.9 km per liter ang kanyang average fuel consumption. Mga idols, ito po ay 125cc. Ang kagandahan dito, napakalaki ng kanyang middle floorboard. Na. Kasya po ang ating mga cargo dyan. Kahit yung ating isang case ng beer, kayang-kaya dyan eh. Diba? Fully digital din ang ating instrument panel. Meron na rin itong USB charger. At ang laki din ng compartment niyan. O diba mga idols? Kaya talagang perfect ito. Paboritong motor to ng mga MC taxi, no? Nakikita natin. Ako nga, pag ako sumasakay ng MC taxi, namimili ako. Gusto ko naka-Burgman. Kasi may mga dala tayong gamit. Meron tayong mapaglalagyan. Next model naman, Burgman Street 125EX. Or, ito na yung pinaka-executive class. With SRP 92,400. Down payment naman all in 5,800. 3 to pay 4,957. At rebate na 200 pesos. Ito naman mga idols, mas elegante at luxurious yung kanyang design at style. Ang ganda ng color niya, di ba? LED rin ang ating ilaw dito sa headlight at taillight at ang kagandahan, fully digital yung instrument display. Ang ating mga gulong dito, same 12 inches front and rear na yan. Napakalaki ng ating cargo space dito, ano, yung ating middle floorboard at sobrang komportable ng ating pinakaupuan. At yan po ang lahat ng mga model na pwede nating mabili dito sa Guanzon, Suzuki. At kung kayo po may balak maglabas, mag-send message kayo sa ating Facebook page, Boyet Salabaria. At siyempre tutulungan natin kayo, alagang Boyet, subukan ninyo, siguradong maaasahan at legit. Ride safe and ciao!